Magluluto po tayo ng salted peanut. Pwede po sa banitan o pwede po pang negosyo. Ang mga kailangan po natin ingredients sa pagluluto ng salted peanut is 1/4 kilo bawang, and then 1/8 kilo Sili, and iodized salt, and of course peanut. Guys, umpisa na natin ang paggawa ng salted peanut. Una, slice po natin ang bawang ng maninipis. Tapos po natin ma-slice ang bawang, maninipis. Susunod po natin gagawin yan guys. Pagkatapos na isa lang natin ang mani, panatiliin po natin laging haluin para sa ganun po pantay-pantay po ang luto ng ating mani. Haluin po ng haluin hanggang sa maluto po siya. Nalaman po ang mani kung luto na po siya, hindi siya nagkukulay brown na po siya. Kailangan po, banayad po lang ang apoy. Nasa ganun po, hindi bigla ang pagkakaluto ng mani. Hindi pa nakakaalam. Kasi hindi ko po nakakaalam ang mani po. Ito po lahat. Tuloy-tuloy lang po ang ating paghahalo sa mani para po pantay-pantay ang kanyang luto. Yan guys, medyo golden brown na po. Lapit na po maluto. These roads intersect, on each one I reflect. These lines write my story. These places change me, each one replacing. Like night into morning, I miss the open. Guys, pwede na. Golden brown na guys. Pwede na pa natin hanguin at ilagay sa isang lagayan.
These roads intersect, on each one I reflect. These lines write my story. These places change me, each one replacing. Like night into morning, I miss the open air, the going anywhere, riding with you. Like we Natin guys, ayan, bawang na in-slice. Kahit natin. Hintayin po natin guys hanggang sa golden brown din sa or crunchy. Yan guys, golden brown na ang ating binayat na bawang o hiniwa. Tapos ihalo po natin sa mani. Ang susunod natin sili, susunod natin sili. Bali, papalambutin natin po sa para durogin at isama doon sa mani. Guys, ang tip ko nga po lang sa sili, kung bukas po ito pag nangyayita masyado, wala ganun-ganun po sa mantika o sa oil. Alalay lang po kasi ito po mga plot na kumaan po kayo. Ito nasa side po sa maahan. Okay na po guys. Lagyan na po natin sa isang lasa. Okay na guys. Guys, pitiin natin. Durugin natin ang sili. Guys, kung naduro po natin ng sili, saka po natin ihalo naman. Lagyan po natin ang asin o iodized. Sakto lang po, parang hindi masyadong maalat. Depende po sa dami ng lutuin yung mani. Tatantiyahin nyo lang po. Tapos haluin po para lahat po malagyan ng lasa. Tapos nyo pong haluin, pinakara nyo pong kahit na po o sakto na mix nyo po sa lahat ng mani. Antayin nyo lang po na palamigin ang mani bago ilagay sa garapon. Yan guys, susunod po ilagay natin sa garapon. Malamig na po ang mani. These roads intersect, on each one I reflect. These lines write my story. These places
places change me, each one replacing, like night into morning. I miss the open air, the going anywhere, riding with you like we used to. Guess I'm better off alone, never know when I'll get home, but I know that home's where the heart is. Guess I'm better off this way, moving to better days, but I know that home's where the heart is. Home's where the heart is. Pagpitan po natin ng mabuti para hindi po agad sumingaw o expose sa hangin. Susunod natin, lagyan natin ng chilli o isisil po natin siya. These roads intersect, on each one I reflect. These lines write my story, these places change me, each one replacing, like night into morning. I miss the open air, the going anywhere, riding with you like we used to. Guess I'm better off alone, never know when I'll get home, but I know that home's where the heart is. Guess I'm better off this way, moving to better. Tapos na po tayo. Ito, tapos na po tayo. Ito po ang finished product. Sana po, may natutunan po kayo ng kunting kaalaman sa paggawa ng mani. Pwede po nyo lagyan ng label kung gusto nyo. Kung ibibenta nyo. Para maganda naman pong tingnan. At makilala kayo sa paggawa ng mani. Ayan po. Guys, huwag mo pong kalimutan i-like, share, and subscribe. Salamat po. Riding with you like we used to. Guess I'm better